Ngayong araw, inanunsyo ng isang grupo ng mga whistleblower na ilalabas na nila ang mga ebidensya na magpapatunay sa muna ipagkakasangkot ng unang ginang at pangulo na si Ferdinand Cutting Jr. sa kanilang katiwalian. Ayon sa grupo, hawak nilang mga dokumento at iba pang forma ng ebidensya na magpapatunay sa mga legal na gawain ng mag-asawa. Layunin nila na isiwalat ito sa publiko upang mabigyang hustisya ang mga biktima ng nasabing katiwalian. Sa isang press conference, ipinakita ng grupo ang ilang mga ebidensya ang kanilang natipon. Kasama dito ang mga bank statements, email exchanges, at mga record conversations na naglalaman ng mga detalye ng umano'y mga transaksyon ng pamilya Marcos. Ayon sa mga whistleblower, ang mga ebidensyang ito ay magpapatunay sa malawakang katiwalian at pag-aabuso sa kapangyarihan ng isinagawang ng mag-asawa mula sa sila'y nanukulan. ang Ang kanilang pagsisiyasat ay sinuportahan ng ilang mga personalidad at grupo na matagal nang nananawagan ng transparency at accountability sa gobyerno. Bilang tugon, itinangkin ng kampo ng Pangulon at unang-unang ginagawa ng masilisata na smugs Araneta Marcos ang mga paratang na ito. Kanila isang bahagi ng black propaganda naglalayong sirain ang kanilang reputasyon at gawing masama ang kanilang administrasyon. Nangako silang haharapin ang mga akusasyon at patutunayan na wala silang kinalaman sa mga iligal na gawain. Samantala, hinihintay ng publiko ang susunod na hakbang ng mga otoridad at kung ano magiging epekto ng pagsisiwalat ng mga ebidensya sa politika at pamahalaan ng bansa. At yan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, siguraduin kayong mag-subscribe at ng notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga suliyap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. Present kami. O baka kung ako'y bata, bata pa, baka ako'y nasa service din. You know what I mean? but hindi na tayo pwede. Expired na. <laughs> but ganun pa man, this is a serious matter para sa inyo. Namnamin ninyo, kaya ako nagsasalta dito kasi nakakalimutan, baka nakakalimutan ng ating mga pulis, ng ating mga kasundula, nakalimutan ninyo na ang, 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 ang labang ito ay hindi nagtatapos sa parang suntukan lang. Okay, ayoko na, pagod na ako na tayo mag-away pa, di ba? Bati na lang tayo. Dudulot ito ng malaking impact sa ating bay -baha, bayan buong sa bayanan. Mga OFW, dahil mag magkakaroon ng disruption ng internet, ng kuryente, you know, hindi nyo makakausap yung mga anak niyo Ano magiging maidudulot sa inyo sa uh, Saudi, sa Hong Kong, sa Amerika? buang buang ka ngayon. Hindi mo, maki, hindi mo makausap yung anak mo. Ano kaya nangyari? Naku, ganto ganyan, ganyan. Hindi mo makontak. Kumain na kaya si, B si Bunso. Kasi maaapektuhan sa tingin nyo ba pag nag hindi maapektuhan ang mga wifi connection? Sabi ko sa inyo, yung mahilig mag-TikTok na gusto ng gyera, mawawalan ka ng life. Okay? Magkakaroon ng kagutuman, not only that, magkakasakit kayo. Oh. Nasa pelikula naman yan eh, hindi na kayo natuto. Nanonood naman kayo ng mga pelikula kahit Tagalog. Oh, sa Netflix, ang daming tungkol sa kaguluhan. History, balikan nyo yung history. Ano nangyari? Kabaka mga sarili nyo, kainin nyo pag wala na kayo makain. So ito po yung magiging cost nito. Social, environmental, lahat, political. Well, forget about the political. Mga putang na yun, mga politiko na yan eh. Kailangan kay Kuting Junior. This is really political. Mot politically motivated na gusto niya mang bang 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 at vested interest. Ngayon, mga palangga, ito yung sinasabi ko sa inyong impact. Na hindi ito basta-basta lang suntukan. Baka 'yung binubuntis n'yong anak, pwedeng what? Hindi n'yo na mailabas 'yan. Bago n'yo pa ay mailabas, bang. 'Di ba? So, ano benepisyo ng bang bang bang? Wala. Walang benepisyo ang bang bang bang. Kundi magugurgor tayo, mawawalan tayo ng ng uh, trabaho mawawalan tayo ng pagkain, magkakasakit tayo, wala. Sino lang ang ligtas dito? Ang mga nakaupo. Why? They have visa. They can fly to America, to Europe. Ikaw palang ga, may passport ka? I'm talking to you. Nagusto nang, nang gusto nang bang May passport ka ba palangga? na kung sakaling magkagulo, makatakbo ka. O ito na lang, may pera ka bang pamasay? Baka kung ikaw ay nasa North, baka wala ka pang pamasay papuntang Maynila para lumipad. O ikaw na sa Bisaya. May kwarta ka mo? Para mag-travel, katulad sa putang inang Marcos Jr. at ng pamilya ni Nanakaw, araw-araw ang pera ninyo? Yan ang isipin ninyo. Ako ay I'm addressing this sa ating mga um, men and women in uniform. Well, actually, lahat kayo eh. Pero kasi sila yung frontliner. And the religious group. Mga bishops, mga pastors, mga madre. You have to speak up. We look up to you. Nandiyadyaan kayo para maggabay sa inyong mga parishioners. Sa inyong mga miyembro. Ano ba ang purpose na alis ah, na lang? Gusto nyo ng gira. Ano ba ang purpose ninyo? Magkaroon ng spiritual cleansing ang inyong mga mga members. Magkaroon ng peaceful environment. Is this peaceful, mga sisters? Mga brothers, mga bishops, mga pastors? Is this peaceful na gagawin ni Kuting? Ha? Ito ba ang gagawin nilang? Nakikita nyo naman na magiging epekto sa inyo. Psychological, physical, pangkabuhayan. Ito ba'y peaceful ito? Sige nga, sumagot nga kayo gugur-gurin kayo eh. Kayo dyan sa mga simbahan. Hindi naman kayo makakaligtas, hindi naman kayo Iron Man. Iron Man ba kayo? Na hindi kayo matata- o si Wonder Woman o si Superman? Na hindi kayo matatablahan ng bara bala? So again, mga kababayan, to stop this, let's promote peace. Yes the gentleman's agreement, not to gangster agreement, sabi ni Martha Cesar. Yun yung sinasabi ko sa inyo, mga palangga. Ano, ano may dudulot nitong bang-bang-bang na ito? Ito ngayon, ina-highlight ng, social, ng mainstream media. And even the dogyots. I want to open your eyes and your mind and your heart. Tahimik kayo ngayon? Nagalit kayo kay Marlika dahil si Marlika, ay, ano lang yan? Hindi lang nabigyan ng pwesto ni Kuting. Really? Ulitin ko, I'm not qualified and I did not apply. But I hope, as a Filipino, you have to do your job. Gusto nyo ng gera? Ayan o, mga propaganda, 70% na raw kayo na lalaban. Ang titignan ni imagine ninyo, gusto ko kasi ito na mag-dramatize natin. Okay? Kunyari na sa pelikula tayo, imagine ninyo, nagbabang-bang-bang-bang yung China. Nandito kayo sa North. Bang! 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 ba? Diba? Tapos biglang tumama sa bahay ninyo, ang pamilya ninyo, o tumama sa mga army natin, sa mga polis, na hindi na nakabangon. Sino ang talo? Walang paki-alam si Marcos Jr. sa buhay ninyo. Kasi, secured si ang pamilya niya. Nagbabangag pa sa Malacanang eh. Nagpa-transport ka ng pera eh. Nagpapanalo nga sa loto eh. Kaya nilang sumakay sa eroplano ng ganun-ganun na lang because of the diplomatic as a, uh, as a president. Kaya nga ka tinatanong kayo, kayo mga sundalo. I believe, hindi lahat ng sundalo ay may passport, mga sir. May passport po ba kayo? Nakapag-ayaw nyo na ng gera, dahil ayaw nyo na, dahil nakita nyo, makakalipad po ba kayo ng Pilipinas? Magkakaroon ng maraming refugees, yes. Pupunta kayo ngayon, tatakas kayo, saan kayo tatakbo? Sa Malaysia? Pinakamalapit. Hindi naman makatakbo sa China, dahil yun yung kalaban natin. Sa Singapore, oh, bago kayo makatakbo doon, kailangan nyo rin ng passport. Right? oh, sa Brunei, oh, saan man. Do you think makakatakas kayo ng bongga-bongga? No way out to mga palangga. No way out. The ultimate solution of this problem right now, get out the kuting in Malakanyang. Get out, take him out and the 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 uh, people. Ang pwede lang gumawa nito, hindi ako. Kayo. With the help of men and women in uniform. Namnamin niyo yung sinabi ko sa inyo. Namnamin niyo yun na hindi ito suntukan lang. Akala niyo palangga, nakatanya yung mga sinasabi, ang tapang na ni Kuting, si Kuting lumalaban na sa China. Sige nga, amunin niyo siya. Yung tatlong anak niya, pati si Lisa, ibala doon sa kanyon yung hayop na yan. Paunahin lahat ng mga anak. Ganito challenge sa kanila. Lahat ng mga anak ng kongresista, ng mga senador, nang mga mayor, lahat ng politiko, lahat ng cabinet secretaries ni Marcos Jr. kung yun ang ipronounce nila sa media na matapang kami. Ilaban natin ang ating soberenya chu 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 chu. Ang mga anak namin ay unang-una uh, harang sa bala. You're not gonna do that. Gagamitin lang kayo kayo po ay isasangkalan kapag namatay kayo mga sundalo, bibigyan ng kayo ng honor, chu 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 chu, oh, medal medal yan na ganyan. Dahil ikaw ay what? Hero sa gera. Mas masarap maging hero ng buhay kaya sa gurgur. Mas masarap maging hero dahil hindi ka lumaban sa bansa na kahit anong bansa kasi mas pinili mo ang diplomatic relation, diplomatic talks na ginawa ni Duterte na gentleman's agreement na pilitin at twist ng media na ito ay pagtatraydor sa bayan. Paano ka tinraydor ni Duterte? Hindi siya nagbigay ng gera sa inyo for six years. Ngunit ang binigay niya ay geras sa pulboronic katulad ni Kuting. Eh eto, magdadalawang paon pa lang, isa lang kayo sa bangbangbang. Bang, bang Oh, Ano gusto nyo pa? We are outnumbered to China. Sabi ni Gala. Wow, Ruel Felicio. That's true. Walang bata matanda sa gera. Ito sabi ni Maverick. Walang bata matanda sa gera. Take note, hindi ito paba, paba man ng uh, ano paba ng mi missile at drone ang pari rin papunta dito. Yeah, nuclear. Wala na nga building at bahay sa Ukraine. Winasak na ng mga drone ng Russia, sabi ni Grace. Yeah. Gusto niyo ba yung nakikita niyo sa Ukraine? You open your mind. Ito, ito suntukan lang. Hindi ito boxing. No, pare, suntukan tayo kasi nagalit ako sa iyo. O ganun ganun. O hindi ito bunga nga lang ng kapitbahay na ah, da -da -da -da. after that, bati na kayo. No. Seryoso ito mga kabanda. Madi-displace kayo. Makukrong-krong kayo mga sundalo natin, mauutda ng kamot, ng tiil, ng ulo, tanan-tanan, lahat. You know? So you, pag may time pa, kasi ito yung pinapropose ni Marcos Jr. Gera, imbis na solusyonan, ang problema ninyo, mag, imagine mo mga kababayan, imbis na pinag-uusapan, paano kayo bigyan ng kabuhayan? paano ang mga OFW pa uwiin para makapiling ang kanilang mga anak, para magbigyan sila ng trabaho, kung anong mga programang ang, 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 ang pwedeng iahain sa gobi ng gobyerno. Gusto nyo na kayong magurgur. Kasi lahat yan na mga nakapaligid kay Kuting, kapag hindi uncontrollable na, goodbye my love na kayo. Kaya masabi ko sa inyo, mga sir, mga mamasan, kayo data sa bukid ah Hindi ka makalipad. Kasi una, wala kayong passport, wala kayong pamasahe. Kahit ng ordinary sundalo o polis, pwede ka bang magsabi na dahil polis ako, arkilahin ko ang isang buong eroplano or akin na yung isang, wag mo nang arkilahin eh. Di ba? Akin na yung buong eroplano, tatakas na kami magpamilya. You cannot do that. You don't have that power. But Marcos Jr. and Lisa Tanas and Tambalosos and the rest of the judgments sa politiko, they can do that. Ngayon pa nga lang, bumibili sila ng mga properties sa Amerika, sa Paris, sa Europa, kung saan saan. Ngayon kayo, binabala sa kanyan. Kaya nga ang question ko sa inyo, anong gusto nyo? Yung kadyotahang batas-batas na binabali ni Kuting, uhustisya para sa Pilipino. Twisted law or justice? Real justice for the people. You decide. You know, alam nyo naman ko anong ibig ko sabihin. Eh. Men and women in uniform, nakikita ninyo kung ano lahat ng pinagsasabi ko dito. Eh, galing naman sa inyo yung mga report na yun. <laughs> Di ba? Maglokohan pa ba tayo? Galing naman sa inyo. Paano ko na mamalaman yun? Nakikita nyo naman. Lahat ng ahensya ng gobyerno, lahat ng puting ahas, lahat ng informante ko na narinig ninyo ako, I know, I don't know what we are waiting for. Galing sa inyo lahat yung paano ko malalaman yun. At alam ko na nakikita ninyo. So better, move now. Kailangan nyo pong kumilos bago mahuli ang lahat. Pansinin nyo ang mainstream media. Pansinin nyo. Pinoprove talagang wala silang, hindi nila pinag-uusapan ang kapalpakan ni Kuting. Ano yung mga yan? Kayo mga mainstream media, mga inayop pa kayo, nanonood kayo sa akin. Ha? Alam ko nanonood kayo. Sige nga. Pag nandoon kayo sa gera, mag-cover kayo doon. Dali, mag-cover kayo. Pag kayo tinamaan ng bang-bang-bang doon, mm. at least mawakasan na yung mga kapikipihayan yung balita. Ito ba'y katang isip lang ni Maharlek ka? Gusto lang ba magpasikat dito? Ganyan? Ano to? Invento na sinabi ko lang na oh, gusto lang Kuting ng gera pero wala namang ganon. <laughs> Buang ba kayo? Nakikita nyo na lahat? Nakikita nyo sa pronouncement ni Kuting na inyayaya, ginagayak nila kayo. Inaanyayahan nila kayong maging matapang daw para lumaban sa China. Inaanyayahan ko kayong lumaban para sa katotohanan laban sa hinayupak na gobyernong ito. Diyan kayo lumaban to speak up peacefully. E ito nga lang rally natin. ba diba, ngayong April, ayo kayo bigyan ng permit. Yung e mga hinayupak na mga mayors, mga kasabwat kawawa kayo. I hope, I'm praying to God. You know, kahit ako nagmumura dito, nagtapang-tapangan dito ng bonggam-bongga araw-araw. Well, hindi na tapang-tapangan. Kasi harap-harapan naman, you know, gusto nyo mag magharap tayo ng bonggam-bongga. Pero at the end of the day, after ko mag-vlog, naiisip ko lagi, kawawa naman yung Pilipinas. Kawawa naman. Minsan nakakai. Hindi minsan. Madalas nakakaiyak. Minsan may moment ako mga panangga na kahit kumakain, kahit nagkakape, naiyak ako ng bongga-bongga sabi ng anak ko, ano na naman yan? <laughs> sabi ko, wala lang kasi nakakawa na may mga kababayan natin. Ngayon, isasalang na sa gyera, ganyan-ganyan. Tapos pinapakita ko yung mga article, dahil ito anak, da, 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 da No. Kayo naawa ba kayo sa mga anak nyo, mga sir, mga ma'am? Nag-enjoy -e kayo ngayon, di ba? Yung mga anak nyo nasa private school, yung mga kawatan na ibaan siya, yung anak na sa ibang bansa, pero hindi ka rin kayo makakaligtas. Akala niya hindi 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 namimili ang bala, hindi namimili ang whatever weapon, mass destruction weapon, kung ano man 'yan. Hindi yan namimili. Baka lumusot na sa bahay niyo sa susunod. Imagine nyo. Mouse of mapuputulan mag, mag, pumasok ang bala dito. mat dito. You know, you imagine the worst. Kung ganun lang kayo mag-isip advance kayo mag-isip na wala pong idudulot itong bang-bang-bang na ito sa atin. Walang may dudulot ang kaguluhan. The ultimate solution in this right now is diplomacy. No matter what. Sinabi ni Marcos Jr. yan. Eh. Sinabi ni Kuting yan. E eh, pinangako niya sa inyo. We're not gonna stop. Diplomacy. Pausap, kausap, usap. Nung siya ay nangangampanya. Hindi tayo mag-assassine. mag, mag Huwag uh, mag tayo tumigil. Diplomacy, diplomacy, diplomacy pistok, pistok, pistok. And that, tama yan, napakaganda yan kung ginawa niya. Kasi hindi niya ginawa. Ngayon, kailangan daw natin tumapang at kailangan nating manindigan. Kasi bakit? Yun ang utos sa kanya. Or because of the what? Vested interest. Ano? Lalaban kayo? Sabi ni Salome, Madam, naunawan, sobrang naunawan ko mga sinasabi mo, kawawa naman natin mga kabayan sa Pilipinas. Yes! National Shabori Tea Counts Cooking, sabi ni. You know what? At tawag ito matawa lang tayo dito. But I've been talking to people, you know, behind the scene na mga nandyan sa gobyerno, iba sa ibang bansa. They're worried. I'm worried also. Pero you know what? Sabi ko nga eh, kung ayaw nyo mag-speak up sa kabila ng, ng bosses uh, boses ko, boses ng iba, boses ng mga matatapang dyan, mga maiisog, It, hindi hindi ko naman kawalan to palangga eh. Ang magagawa ko lang, malungkot, umiyak, pag nangyari yan, magdasal, pero huli na ang lahat. Kasi hindi kayo nag-voice out. Hindi kayo nag-speak up. mo kawawa naman, yung ganito-ganyan. Oh, pero, kayo talaga kawawa. Pero si Lisa Tanas at si Marcos Jr. tuloy ang pagbabangag nila. Kayo mga PSG, yan, hindi ko kayo mumurahin. Kasi I am looking forward for you to speak up. Nakikita nyo lahat yan, mga sir, mga ma'am. Sana bago mahuli ang lahat. Ito mga cabinet sekretaris na ito mga nagkikisas, mga demonyo kayong lahat. Na imbis na payuhan nyo itong hidayupak na kuting na yan, na huwag sumuong sa kaguluhan, pero kayo ay tumatango-tango dahil sa inyong mga pansariling interest, hindi sa Pilipinas kundi sa inyong mga sariling bulsa. Dahil pag may pera kayo, well, may pera talaga kayo na ninanakaw nyo sa kaban ng bayan, maisisecure nyo ang pamilya nyo sa ibang bansa. May mga visa lahat ng mga yan. Baka golden visa pang hawak na mga yan. You know golden visa? Do you know that? Golden visa ay offer yan sa mga uh, parang dito sa Amerika, we don't have that eh. Ang tawag dyan is parang business visa. Okay? Yung golden visa, ino-offer 'yan sa mga like sa Europa. Hindi ko lang sure kung saan-saan mga bansa ang nag-o-offer niyan. But again, paano ka mabibigyan yan? Marami sa mga politikong may ganyan, yung mga kanilang mga kamag-anak. Kasi parang business visa din 'yan na mayroon kang ipapakita sa bansang 'yan na ikaw ay may amount na ganito, let's say 2 million dollars o 5 million na mayroon ka diyang negosyo sa uh, bansang yan. It's the same thing. Sa Amerika, gusto mo magkaroon ng ganyan? Golden visa or business visa? To come here para maging later on, maging, uh, uh, what do you call it, resident visa ka? You just need $2 million. You can afford that para makatakbo dito? Hindi. Wala kang pambilin bugas eh. So, sino lang ang may kakayahan yan? Bakit ko sinasabi yan? Ang may kakayahan lang yan, mga putang inang mga kawatan sa bayan. Kaya wala silang pakialam kahit isa lang kayo ni Marcos Jr. sa gera, sa kaguluhan. They don't care about you. Hindi ka makakatakbo pa lang. Sir, Lieutenant, Master, General, lahat kayo. Hindi kayo makakatakas. Well, yung mga ibang General, makakatakas kayo. You know, maybe you have money also. Ano yun? Ayan. Sabi sa akin, tama na. Huh. Nag-alarm na pala. Okay? Anyway, I think I have to stop, no? <laughs> But anyway, ha, palangga, teka, patayin ko lang. Hindi ko alam na may alarm pala dito. O yan, Miguel na. But seriously, malungkot. Men in uniform, oh, may alarm clock. Okay? Ang tanong, handa na ba si PBBM makipagyera sa China without the help of NATO? Ipinasubo lang tayo ng American China dahil sa oil deposits sa WPS sabi ni Mel Ordova. Alam mo, uh, hindi naman tayo mga kalaban pero may, may, alam mo ma-justify mo na kailangan natin talagang suungin ang China kung talagang totoong sobrang binubuli tayo na talagang Ganito lang yan. Eh. Mga palangga, sa simpleng, simpleng i-illustrate natin. Buti sana, kung itong China to, sinurprise tayo na bang! Talagang may sinira na sila o may nabuwis na nabuhay. That's the time na talagang inunahan tayo dahil may nabuhay na na isang kumpul-kumpul, isang komunidad. Eh wala tubig pa lang yung inaano nila eh. I'm not saying na hindi tayo aalma. Again, diplomacy. At I believe the Chinese government ayaw ng gyera. Ayaw nila yan. Di ba daming Chinese? Uy, mga Chinese Filipino sa atin. Baka may, ka, may ano kayo dyan. May, uh, well, ang gusto ko sana sabihin is baka gusto niyong kumbinsin si Kuting. Kaso kung mga bangag ang mga Chinese Filipino na nakapaligid kay Kuting o smuggler katulad ni Michael Ma, walang patutunguan. But people, Chinese Filipinos na you're there sa, sa, sa Palapinas, maapektuhan din kayo dito, hindi kayo ligtas dito. So I hope you'll do something also. Mag-speak up day din kayo. Sumama kayo. Kasi maapektuhan din yung negosyo, lalo ng mga Chinese sa atin. Ang ginagawa naman ng mga Chinese sa atin, ng mga matitinong Chinese, nandyan kayo sa Pilipinas for business para sa kaalwanan ng negosyo ng buhay. Hindi po kayo makakaligtas dito pag nagpas, nagpabang bang, bang, bang na ang kalaban. So better yet, speak up now with us with the religious group, lahat ng mga gustong mag-speak up, parating na yan pagkatapos itong Simana Santa na ito. Uh, yun na lang muna. I hope makapagnilay-nilay kayo. Sabi ko nga dito sa vlog ko, walang berne-berne santo. Walang mahal-mahal na araw. You ha we have to speak up. Kasi the more na tumatahimik tayo, the more na gumagawa ng katarantaduhan si Lisa Tanas. Araw-araw, kahit Lent yan, kahit Biyernes Santo, kumikita sila sa smuggling. Non-stop ang smuggling, non-stop ang pulburon, non-stop ang panalo sila sa loto. Sino ang palo? Ikaw, palangga. So, get up, speak Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas!